ubingan. Sobrang pali, meteo. May heat stroke yo. May heat stroke ka o may laparis siya. Ay, dambolang ka talaga. Na ito, sobrang pali talaga, Bab. Aluwayang summer da kini kasi talagang langi ko, anak ng anchoy. Wala na akong money. Ayan mo. Ayan o. May balagya pa yung pesos ko. Ay, nini, manyaman ni Bab, oh. Lalasa yung ice cream. Kaya salwanta ni Bab. Ayan o. Anak bagya, Bab. Papali. Sinobraya pa pala yung kanang binaldog, anak ng anchoy. Minumtampa. Malaut-laut tamo pa, Bab, kaya tayo pa. Lampasan tayo pa itang kahit ang pintalantan nyo minsan itang Ueso Park. Lampasan tayo pa ito. Bali mga kaya pa ilang pang oras ng anchoy di business. Richards, tara na. Tayo kukero yume wo hayajure sagashimono sagashini yuku no sa One Piece. Beramcho ko mo dap-dap. Ngayon ka pa masusuko? Ngayon malapit mo na maabot ang iyong pangarap. Hala, sige, padyak! Manong, hindi ko na po kaya. Masyado pong mataas itong hinaakyatan natin. Pwede po bang... Ay, nako. Kulas ko pa, Bap. Buhit ko niya may... Ako yung ahon. So ayun yung pupunta lang tayo ni Akalimang Kilagyo. Pero masanting ikit kay Google Map. Pero ako yakspyak, Bap, na mukyat ka pala bundok. Anak na nga na yung pasubo ko. Bakit na yan, Bap? Yan yung kayatan tamo, anak na nga ng katas. So ayun ni Bap, according kaya kay katamong Google Maps, ano niya minta, anak na nga. Ayan. Yan yung Judo Matsu Park. 11 minutes na mo, chuta na, Bap. So diretsuhan tayo pa ano yan. Ayan, diretso pa ka rin. Kahit chuta na. 11 minutes na mo, di na ka na pa magbike. Agyo tayo ni. Go! At sa mga sandaling ito, inyo pong matutungayan ang ganda ng tanawin dito sa Japan. Kung saan napakatahimik at tanging boses ko lamang ang aking naririnig. Sana tayo? Google Maps, lumabas ka! Amo na ba, search ko pa. Kasi balam yata, alias ito itang search ko nandun. Istuya pala. Bali, karanta mo may nibat nandun eh. So, feeling ko na ako kasing kalaot pinaldok. Mga atyo na ako 11 minutes may maldok. O, aliya mayayaring dalan na ako yung isip ko. So, kaya rin na pala yung dalan na iniyan. Kaya tambundok ka ito. Karin nito yung kaya katampon talan. Balo nung tatong 11 minutes yapin to. Nakananchoy patagal lang 11 minutes nang makasakyan o makabike ka eh. So, ayan Bab na yan, malapit na kitang bundok ay tsaka rin ay. Pero ay taikit ko niyo asilayan ko niya Bap ito ka rin no. Karon niya banday tang punta lang tamo. Pero balo Bap, may nakit ko pang park yan no. Luban tayo pang bagyan niya Bap. At chuta na rin kay ni luban tane. Durutan tane. Dumurutang. Okay ba? Masanting yan. There's nothing special out here. Tara magbalik tayo na. Still ba itang English ko? Balo naman pang professional kung mag-English. Ito yung kinakatambay na ba? Likwan tayo pa ka rin. So ito, touchdown. Judo Matsu Park. Aninin ko yung mapa Bab. So kitan tane. Gawin tayo nung masanting yapin. Go! Aninin mga kilabot naman yan. Kumakayan kayo. Atin pang pa-surprise mo kanyan. Enjoy na. Imagine nyo, tayo makasilip kan. Go, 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 go! Balamuran pa. Dul-dul-dul na Bab. Pero kitan tayo pa rin kasi sayang naman itong pamamanlak tama malawot nung etalakit. Etayakit ang pinakababaw na. Bala na, andyan mabiyan nyo tam. Wala naman manay kaya katam kiyang balay eh. Hey damo, porque
Kayakting mo ne. Go! May nga pasubutam yata kaya kiyatan tangay ni Bapa. Kaya kakiting kain na yung dulo na. Kaya kakiting pinakababo. Ay hindi na siguro. Kakuyat ko kanina eh. Papin na. Ito naman palang dalan kayo ni Banda. Nananukot, kayakting mo. Diba? Medyo madelikating kakatawang pesto kayo ni. Pero yung niyaga nakabap, tatalong ko kayo ni mapayat na kayo ngayon eh. Nung madedo ko man, at least natalaning kayo pa rin. So ayan. Minukatang talaga kayo ni Bap. Paantang kay managit tang masanting view. So ayan Bap, sutan na kayo ng pinakababo. Woo! Huh. Worth it Bap, kasi makarelax. Ay, lawan tayo pa itang kay ka rin. Itang pintalan ko talaga kaya ni. Alawa naman ining baboy yung kaya katang pintalan talaga kaya ni eh. Linawe kaya mo. Balam minta ako mo grotto bamban. So ayan eh Bap. At yun ay kang harapan tamo ngayon eh. In million years ago na rock formation. Makamiss siya Bap. Nung personal na atso kayo Kenny. Ayan o. Ating masulat to. Mushroom rocks before the outbreak of the Great East Japan earthquake. Oh. So, the part of the rock collapsed and mushroom rocks become heavily deformed in the aftermath of the 2011 of the Pacific coast of Tohoku earthquake on March 11. Yung March 11 niya papalalintoy ni. Ito yung ba yung pagkaintindi ko? Bala na kayong makaintindi ka rin na Bap. Balo yun naman magaling ko kayong English. Ano ko na nga Joy? Mag-picture ko pa mo. Video ya pala nga panimindot ko yun. So ito, sumabi na ako mo. Ayan, mag-picture ko sana mo yan. I-gay ko niya mo. Screenshot ko niya Bap. Yan eh Bap. At least sa tinlayang Kapampangan na may nga paraskiyan ng lugar ay ni Bap. So, proud jay mama ako kanyan. So ito Ma'am, I hope masaya siya kayo po kabilyan ken mamangan kayong 3 times a day. Ampong sana po padala nyo ko pong pera kayo nila na ako pong pera.